Marcos! Bumisita kahapon sa probinsya ng Pangasinan si Senator Amy Marcos. Pakay niya, mamahagi ng tulong pinansyal. Una niyang binisita ang bayan ng Asinggan. Maiwaras tayo 3,000 pesos kada may isang libong beneficiaries sa araw na ito. 1,000 beneficiaries to get 3,000 each. At nandito na ako in person. Ayan, ibalik natin ang tulong diretso sa tao. Ilan sa mga nabigyan ng tulong ay mga solo parents, persons with disabilities, senior citizens at iba pa. Namahagi rin siya ng Nutriban sa mga bata. Ito ang umpisa, sangkabasit nga ayuda para iti taga-Asinggan, sa balilaing talaga, tirik na no, kakailyan mismo, iawidan ang maikanlaing iti tulong. Lahat ng klase nga tulong. Nabigyan din ng tulong ang 2,000 benepisyaryo sa bayan ng Villasis at Rosales. Ang nasabing tulong ay mula sa DSWD sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.